guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I have made this look. Ayan. So basically, this video will be focusing on the eyeshadow or the eyeshadow 101. So this is the eyeshadow tutorial for beginners. At sana magustuhan nyo tong video na to. At also, I have used the drugstore makeups that are affordable and on the market na nandito sa Pilipinas lang. Mabilis lang sila makuha. So yun guys, so sana magustuhan nyo itong video to. And if you want to know my tips and tricks in creating your eyeshadow, please keep on watching this video. Thing about eyeshadow, so basically if you're gonna do a full glam, before doing that, you should groom your brows first. Since nag-groom ko na yung brows ko, kiklean ko na lang yung brows using a concealer. This is the Fit Me Concealer from Maybelline na shade light. Ito yung perfect para sa akin na gamiting eyeshadow primer since yung consistency nito sobrang sakto lang. Hindi siya liquidy, hindi siya thick masyado. Clean ko lang yung brows ko. If you're applying concealer as your eyeshadow primer, hindi kailangan sobrang generous ka or masyadong marami ilalagay mo. Kailangan saktuhan lang. Yung alam mo sa sarili mo hindi magkikakey at alam mo rin naman sa sarili mo na enough na para makover lahat ng kailangan i-cover or yung natural color ng eyelids mo. Kasi kailangan natin siyang magmukhang flat lang as in. Another thing about doing your eyeshadow is you have to invest in good tools. Hindi ko sila sabing expensive tools kasi there are tools that are expensive and yet hindi ganun ka-effective. So, para sa akin, you have to invest in good tools. Yung hindi sobrang mura kasi alam natin na you have to get the most of the quality for the price that you pay. Pero at the same time, hindi din siya ganong kamahal para naman hindi nyo ma-afford. So, para sa akin, Jessup brushes, lagay ko na lang yung pangalan dito, Jessup brushes. Or yung kay Ann Klutz na brushes, maraming good reviews doon, 500 for the whole set. For a beginner, that's fine. So, another thing is your eyeshadow. So, this is from Beauty Treats. This is their 12 matte eyeshadow palette. Nabili ko sa dollar store for 99 pesos. Ayan yung mga shades niya. Para sa akin, mahalaga na meron kang mga matte shades. Pwede naman to ng mga basic colors, pero hindi siya pwedeng pang mga dramatic eye look kasi wala siyang shimmery. So ngayon, gagamitin ko na lang yung white shade. Ito, ayan. Tapos this is the Morphe brush na bulky. Ganyan yung itsura niya. Para lang ma-show ko sa inyo na hindi kailangan sobrang mahal nung items na meron kayo para lang ma-achieve yung eyeshadow or matutong mag-eyeshadow. Yung white shade, i-buff mo lang siya all over your eyelids na nilagyan mo ng concealer, to set the concealer na din. So, ano nga ba yung difference pag mamahalin yung eyeshadow at pag mumurahin lang yung eyeshadow? Para sa akin, guys, the consistency. Kasi para sa akin, yung consistency ng mumurahing eyeshadow, masyado silang ma-powdery. At merong mga eyeshadow na, alam niyo yun, pag medyo expensive kasi, yung medyo creamy na powdery pa din. Minsan yun yung hinahanap ng mga makeup artist, yung creamy. Kasi pag sobrang powdery, ibig sabihin mabilis silang matanggal. Or, pag powdery, masyado silang mahirap i-blend. So, pag medyo creamy yung eyeshadow mo, yung consistency ng eyeshadow mo, mas madali siyang i-blend. But then this one, 99 pesos. Oo, powdery siya, pero papakita ko sa inyo na kaya nyo pa rin naman siya i-blend. At kung beginner ka pa lang, pwede mo siyang pag-practicean. At that way, kasi pag nagsimula ka sa ganitong eyeshadow, masasanay ka na mahirap i-blend, matututo ka i-blend lalo. At pag gumamit ka ng expensive, mas gagaling na yung skills mo. Okay, ulit nga pala, hindi ako makeup artist at lahat ng sinasabi ko dito ay based on my experience. Hindi talaga ako makeup artist. Ano lang, beauty junkie lang. Ganun. So, ayun, sana nakakatulong tong mga sinasabi ko. Doing your eyeshadow depends on what color you're into. Most definitely, before doing any eyeshadow or putting anything on your eyelid, you have to give your eyes the contour that it had before you put on concealer. So, para sa akin, gumagamit ako ng super light na brownish color. Pero wala ako dito kasi pinkish yung color ng brown dito. Pero pwede naman siya. Although, meron ako mas gusto or i-suggest sa inyo. Kung meron kayong mga eyebrow powder, yung pinaka-lightest na meron doon kasi most definitely, the undertone of it is brown. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ganyan. So, this is from Into It, their waterproof eyebrow color. Pero, I use it as an eyeshadow kasi hindi pwede sa akin since putol yung kilay ko. Tapos, para hindi siya masyadong pigmented, ganyan ko siya sa ano ko. Tapos, tsaka ko siya nilalagay paunti-unti. Yun pa yung isa, pag mumurahin yung eyeshadow na ginagamit mo, huwag kang masyadong gagamit ng shocking agad
or hanggat maaari, paunti-unti lang, then work its way up. Kasi mas madaling magdagdag kaysa magbawas pag sa eyeshadow. Babalik ko lang yung contour ng eyes ko. Ngayon, gagamit na ako ng darker eyeshadow para medyo ma-accentuate yung eyeshadow. So, I'm gonna use this one right here. Ito. I'm gonna use this brush. Tapos, iaano ko siya dito. Ganun din ang paggawa ng eyeshadow. Parang i-accentuate mo kasi yung lid mo. Ayun, yung lid mo dito. Ayun, di ba kasi may linya ako dyan na ganyan. I-accentuate mo yan pag gumagawa ka ng eyeshadow. Tapos ngayon, para medyo mag-blend out yan, after putting on pigments, you have to blend it out using this bulky brush. Kung meron kayo nito. Ayan. Para lang hindi siya mukhang harsh. Tapos, pwede ka nang mag-add ng colors na gusto mo. Kung gusto mong red, blue, violet, ganyan. Pero I'm gonna stick with my brown color. Tapos, I'm just going to accentuate it or medyo ihahalo ko pa siya para medyo mag-dramatic. So, yun din yung isa pang tip. If you want your look to be dramatic, just go darker. Darker lang ng darker yan. So, ngayon, gagamitin ko muna itong black shade right here. Ito. Tapos, bullet brush. Itong bullet brush, siya yung gumagawa talagang sobrang concentrated na look. Makikita nyo, ayan. Siya yung maglalagay ng sobrang concentrated na shadow dun sa eyeshadow nyo. Kaya siya yung ginagamit mo pag super dark na nung eyeshadow na ilalagay mo. Para pag gradient lagi yung pag-ano nyo. Tapos, hanggat maaari, pag humahawak kayo ng, pag mag-apply kayo ng eyeshadow, dito yung hawak nyo sa dulo ng brush. Kasi the more na lumalapit kayo, the more na malaki yung intensity or yung pressure na nilalagay nyo sa pag-apply ng eyeshadow. So, pag nandito kayo, mas madali nyo iganyan or light lang yung pressure na nilalagay nyo dun sa pigments. This next tip is with the use of concealer ulit. So, ito na yung maglalagay na tayo ng dimension sa eyeshadow natin. So, ngayon gagamit tayo nitong concealer ulit na ginamit ko kanina as an eyeshadow primer, tapos a concealer brush. So, ngayon, ilagay ko lang siya dyan. Parang ganito, ayan. Lagay mo lang siya parang yung arch ng gusto mong maging lid mo. Parang gano'n. Parang yung cut ng lid mo bago. Ganyan. After that, you have to get a shimmery eyeshadow palette or kung ano meron kayo shimmer na eyeshadow. Basta, sa tingin nyo, yun yung magpo-pop out dun sa kulay. I'll be using this one from Into It. This is their eye color palette, including 4 shimmery eyeshadows. Ayan. Lahat to may shimmer. Tapos, I'm going to use this shade right here na parang salmon shimmery color. Another thing, pag gagamit ka ng shimmer, I suggest ko sa inyo, basain nyo yung brush nyo, pero hindi ganun kabasa. Enough lang para medyo kumapit yung eyeshadow. Tapos, lagay nyo siya dito. Ayan, di ba? Nakikita nyo kung gano'n ka-pigmented pag basa yung brush. Ilalagay mo lang siya dun sa parts na nilagay mo ng concealer. Tapos, pag medyo nakikita mo medyo dumudumi or medyo pamapangit yung linya nung shimmers, pwede ka bumalik sa bullet brush, tapos iganyan mo lang siya dun sa may lining. Tapos, be careful na ma-touch nyo yung shimmer kasi kakalat siya. So, ganyan lang yung ginagawa ko, basically, pag basic eyeshadow lang. Parang medyo simpleng eyeshadow lang, pang beginners. Nung simula ko pa lang, ito yung ginagawa ko. Ito kasi yung pinakamabilis matutunan. Another tip din, para maging maganda yung eyeshadow nyo, is to use eyeliner. Tapos yung eyeliner, I'm gonna do a separate video for that para matutunan nyo yung iba't ibang uri ng eyeliner. So, ngayon, maglalagay lang ako ng eyeliner and I'll be popping out some eyelashes para makita nyo yung difference pag meron na nung dalawang yun. Now, I just popped out my eyeliner tsaka yung eyelashes, false lashes ko, and I used the one from Glad King pa din. Tapos, ngayon, guys, hindi pa tapos dyan. Ngayon, para medyo mag-dramatic pa yung look, you have to use the same brown color, ito. Ayan. Tapos, lagay mo siya dito sa my under eyes. Ayan. Tapos, of course, huwag mong kakalimutang maglagay ng mascara dun sa lower lashes mo para mag-pop out din sila. So, ayun guys. So, sana gusto nyo itong video na to. At, ayun, sana marami rin kayo tutunan. And, if you want me to make a video that is focusing on the eyeliner, please just comment down below. And, I will make a new one. So, ayun guys. Sana nagustuhan mo itong video na to. At kung nagustuhan mo itong video na to, please give this video a thumbs up. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. At I hope to see you on my next video. Bye!